Sa inyo ko na lang daw po kukunin yung ano, yung bayad. Ng phone. Bali buy one take one po siya, sir. Kaya ano po? Sino pa nag-forward? Yung girlfriend niyo po. Ang iyong tanging hiling at nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikutin ang pag-ayos ang nahanap ko sa iyong mga mata at ang dapat kung sakali mo ika'y mawala at ngayon. Magandang umaga sa inyo. Panibagong araw, panibagong sorpresa na naman ang gagawin namin ngayon. So bali pupunta po kami ngayon sa poultry ng Limansangan. So andun po si Sir Reynaldo Mosada. So sorpresa po natin siya at ang ipaprank po namin is ito po. May order po ang girlfriend niya ng cellphone na buy one take one worth of 8,000 pesos. At titignan po natin ang reaction niya. So ano pang hinihintay nyo? Tara na! A few moments later. Hintay na lang natin. So magandang umaga sa inyo at andito na po kami sa poultry ng Limansangan. At pinuntahan na ni Kuya si Sir Reynaldo Mosada. At ipaprank po natin siya na may order yung girlfriend niya, dalawang phone, buy one take one, at siya ang magbabayad. Oh no! Taasan na kaya natin, mga worth of ano na rin, 8,000. Kasi 5,000 lang. Oo. So antay natin si Kuya dito. Paprank natin siya. Morning, sir. Sir, kayo po si Reynaldo Mosada? Ay, ano? Oo, Mosada. Mosada. Bali, ano po, sir? May order po si ma'am, yung girlfriend niya po, sir, na cellphone. Bali, pinapabayad. Sa inyo ko na lang daw po kukunin yung, ano, yung bayad. Bali, buy one take one po siya, sir. Oh my God! Wow! Yeah, ano po, Sino pa nag-forward? yung girlfriend niya po. Taga saan po kayo, sir? Pipirmahan na Dito lang. rin po, sir. Diyan lang sa kabila. Sa Hawaii. Baka regalo ka sa inyo, pero kayo ang magbabayad. Wala yung pera, sir. Oo. Walang pera. Bali yung video po para ma-witness na na-receive nyo na po yung cellphone. May ano po siya doon may permat po, tas picture yung girlfriend nyo po. I-check po natin, sir, para makita nyo yung perma nyo. Tara po, sir, dito lang po sa sasakyan. Naiwan po kasi doon yung yung logbook po, tapos yung
ballpen na pipirmahin nyo rin po. Kahit pang una lang sir, pang down payment. Ay, isapit mo na dito yan eh. Oo. Pang down sir, kahit ano, kahit full pay lang po. Di pa po kami nagsasap. Ay, wala pa rin sa Mag-aapit. sir, check nyo po yung ano. Ano yan eh? Pabuk. Happy birthday. Sir. Dito po tayo, sir. Dito po. Ano pong masasabi niyo, sir, kay Ma'am Virginia NUNEZ? Dito niyo na lang po sabihin, sir. Thank you, ate. A few moments later. Ading happy 21 birthday sa'yo. Sana happy ka ngayon. Wish ko sa'yo na sana palagi kang malusog at malayo sa sakit at kapahamakan. Ading sana din palagi kang good boy. At kahit marami tayong problema, basta happy lang dapat. Tandaan mo ang mga sinasabi ko sa'yo. Palagi, pag tumatawag ako para sa'yo, din naman kung bakit napagsasabihan ko kayo. Kasi bilang ate, mahal na mahal ko kayo, ang mga ading ko. At sa aming magandang nanay, happy birthday din po sa inyo. Sana din kahit mag-isa ka lang, dyan sana maging masaya ka din dyan. I love you. Once again, happy birthday, brother. So, ano pong masasabi niyo sa message ulit ni ma'am para sa inyo, sir? Thank you, ate. Happy birthday ka ba, guys? Ilan ba yan? One eternity later. Happy birthday to you. Sayang! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the star burning tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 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 So, dito na po nagtapos ang surprise namin kay Sir Reynaldo Mosada. At grabe, napakamahiyain ng mga bisita niya sa camera. Halos walang mag-message po sa kanila kasi sobrang nahihiya sila. And doon na lang po kami bumawi sa mga picture. Tapos, nahihiya sila kapag may camera. Pero kapag naka-off cam, yung off cam kanina, grabe yung tawanan sila. Yung doon sila nag-message nung off cam na.
Sana po nagustuhan nyo tong video na to. Don't forget to like, comment, share, and subscribe ang aming YouTube channel. Kung gusto nyo pong updated po kayo sa aming mga video, please hit the button. And surprise!